maraming beses natin narinig, nakita, na-encounter, naisip, pero hindi natin ginagawa. Alright, so positive day, G-Livers, sa lahat ng mga G-Livers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-code sa atin, online muna tayo. And if you want to start, advertise, or improve your business, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so pag-usapan natin ngayon, negosyo tayo, syempre. And Sunday, happy Sunday sa inyo, ha. Ingat po. Alright, so 4 common business ideas pero hindi mo pa ginagawa. Ito maraming beses natin narinig, nakita, na-encounter, naisip, pero hindi natin ginagawa. Alright? So, this time, bibigyan ko kayo ng tips. Paano ba gagawin yan, Doc? Ano ba pwede ko kasing gawin? Okay? So, 4 lang to na very common. Okay? Common na common, pero hindi natin pa siya nasusubukan. Kahit na, alam mo, kahit saan larangan, anumang aspeto ng negosyo, pwede natin itong gawin. Okay? So, unang-una, okay? So, eto, hindi ba natin naranasan na bumili ng business idea or business mismo? Okay? So, buy business ideas or negosyo. Ewan ko kung naranasan na natin, ha, pero doon sa mga common kasi na alam ko na na-encounter natin, mga common or ordinary or average businessman, hindi natin to ginagawa. Kasi akala natin, ang pagbili ng business or ng business ideas ay pangmayaman lang. Kasi di ba marami na tayong narinig na mga bumili ng negosyo. Mamaya ipapakita natin yon, okay? So hindi natin ginagawa. Pero alam nyo ba na isa siyang idea, common idea na doable. Alright? So paano gagawin yan, Doc? Wala nga akong pera, di ba? So ang pera din natin pinapag-uusapan. Alam mo, lagi kong sinasabi sa inyo, pag meron kayong gusto, huli nyo nang isipin ng pera. Kasi meron tayong mga pagkukuha ng pera, okay? Pag negosyante ka, di mo problema ang pera, right? Okay, so, paano, Doc? Una, makikita mo naman sa paligid mo, eh. Sa paligid mo muna, or sa Facebook, ba? Tingnan mo yung mga negosyo dati na maunlad, ngayon medyo bumabagal ang sales, ang gross. Mararamdaman mo naman yun, eh. Diba? So, bumabagal ang sales nila ngayon, medyo, hindi na sila masyadong active, because of what happened siguro or other factors. Okay? So, ang una mong, para ka bumili, siyempre may mga criteria ka rin naman. So, tinan mo, sino na yung merong, o doon muna tayo sa doon sa idea muna. Business idea muna, okay? So, bago yung negosyo mismo na existing na. Okay? Para di tayo malito. Malito. Business ideas. For example, meron ka mga nakausap, nakakwentuhan, naringgan, na concept. So, pwede kayong umupo, mag-usap. Kasi, ganito mo, i-offer mo siya offeran mo siya. Mag-share tayo dito, mag-partner tayo, or, bibili ko yung idea na yan, ako mag-execute. Alright? So, doon ka lang ang pera. Mamaya, pag-usapan natin, okay? Or second naman, existing na yung business, pero dapat meron ka pa rin criteria. So, like, meron na siyang physical store. Alright? So, meron na siyang physical store, or meron naman siyang followers, meron siyang mga magandang platform. Okay? So, ang problema, hindi lang siya na-manage siguro, kulang na lang ng strategies. So, pag nakita mo, from your personal study, right? So, kausapin mo. Okay? So, Doc, paano kung pumayag, bibilin ko yung wala akong pera? Find investors. Diba? Sa negosyo talaga, yan nilalakasan mo loob mo. Tsaka gagawa ka ng bagay na hindi pa mo pa ginawa kahit minsan, na hindi mo pa sinubukan. So, eto na yung chance mo masubukan yan. Explore. Okay? Explore mo. I-explore mo siya. Kaya nga, alam mo niyo, yan yung ginagawa ko po ngayon na bagong bagay. But hindi pa naman ako nag-a-announce my GDS Corporate Training and other businesses is, I'm looking for shareholders po. Or investors. Let's term it investors. So, if you're interested, message ka lang sa akin. Ngayon ko lang in-open to, kasi nag-explore tayo nag-explore tayo. So, first time ko lang nakumuha ng investors from my viewers for my personal companies. Okay? So, if you're interested, message ka lang. Okay? Alright, so, yun yung una mong gawin. Okay? You buy business ideas or existing business. Kung malaki, 400. Siyempre, medyo malaki ang value yan. 500,000. So, ang pera mo lang 100K. So, find investors. Then work on that business. Pag-usahin mo yung negosyo na yun. Okay?
Number two, na common business idea pero hindi mo ginagawa is to sell your business. Balik na rin naman natin. Ikaw naman magbenta. 'Di ba? Elon Musk, 'di ba? Binenta ang PayPal sa I think sa eBay. Anong year ba 'yon, 'di ba? Mang Inasal, 'di ba? Binenta kay Jollibee. So, magbenta ka ng magbenta ka ng negosyo. Meron kang negosyo like, meron kang business parang hindi pumapatok pero maganda yung idea. So, baka kulang ka ng pera or baka meron kang gustong concept na gustong simulan. So, something like that. So, if you want to venture to other thing like kumikita naman yung negosyo mo pero meron kang gustong gawin, meron talagang ganun. Sa negosyo, sa buhay, pag ganun-ganun tayo talaga, why don't blame those people? Kasi minsan meron, at some point of our life, of our journey, meron tayong mga pumapasok na mga bagay sa isipan natin, di ba? And we want to focus that. Naging parang mas passionate tayo doon. So, just follow it. Just do it. Right? Gawin mo lang. Okay? So, you sell your business. Okay? So, mag-develop ka ng super ganda ng negosyo, maganda yung system, and all that, then benta mo. Alam niyo, yung pamangkin ko, dito the expression ang ganda. Dati part-time niya lang, ngayon full-time na, delivery. Ngayon, binibili ko eh. Sabi ko, bibili ako ng konti, you share lang. Or, before pa, inaano ko siya. Kaya lang kasi, hindi lang kami nagka-close ng usap eh. Pero ang ganda ng business idea niya. So, kung bibiliin ko, medyo mahal na yun. Alright, so, you sell. Okay? Ibenta mo. Kung ayaw mong bumili, merong idea. Benta. Okay? And third, ito, very common, pero hindi mo ginagawa, kapatid. Collaboration. Collab. Okay? Humanap ka ng tao na merong malaking network. Okay? Yung marami siyang followers, meron siyang magandang platform, or meron siyang magandang negosyo, or meron siyang kakaibang technical skill. So, something like that. Then, kung ano meron ka naman, you know, you are trying to, pag kasi nag-collaborate kayo, okay, so, you complement. Ang tawag kasi doon, complement. You complement each other. Diba? So, maaaring meron kang business idea, pero wala kang technical skill, combine. Like ginawa ko, Rockstar Skills University. Nag-collaborate kami ni Ma'am Ayo. See, yun ang work niya talaga. Ako, bago lang sa ganitong business. It's a business actually, ni-register ko po siya. Rockstar TV Media Production. So, that's why I'm looking for investors po sa aking mga negosyo ngayon. Kasi meron po akong 4 businesses ngayon na running and I need investors para mas palawakin pa natin. Okay? So, Rockstar Skills University, GDS Corporate Training, Rockstar TV, and ano pa ba? GDS Clothing Trading. So, yan yung mga negosyo. Registered po yan. Okay? So, yan, meron din tayong collaboration with Ma'am Joyce. Dr. Spin Laundry, pinaka-franchise na namin siya. Marketing solution ko, I collaborated with Ma'am Jen kasi super galing sa technical. So, something like that. You collaborate. Hindi mo pa siya sinusubukan eh. Try mo muna. Try mo. Huwag tayong maging negative or paano ba, Doc, and all that. Pag-usapan, di ba? Or you seek the advice of other people. Alam nyo ngayon, yung sa dahil nga I'm looking for investors, naganap ako ng tao na pwedeng parang mag-advise sa atin. Dalawa sila. Isa sa legal, isa sa business expert. So, I also listen to other people. Ganun eh. You listen to other people na mas malayo na narating sa'yo. Ako, mentor ako, coach ako, but I also need someone sometimes when I'm making big decisions sa buhay ko. Hindi ko naman lahat yan master eh. Hindi ko naman yan lahat alam, di ba? Okay, so you collaborate. Diyan sa malapit mong negosyo dyan sa tapat mo, baka pwede kayo mag-collaborate. Ikaw ay pizza, siya naman ay pasta. So, pag-combine nyo, di ba? Pag nag-announce kayo, pizza and pasta, di ba? O, order sa kanya, or something like, hindi ko alam paano mo gagawin sa negosyo mo, but be open for collaboration. Okay? Alright, so next po, number 4 na common idea, business idea, pero hindi mo ginagawa. Ito yung mga, you launch super unique talaga. Alam niyo, minsan may nakita ko sa Facebook, nasa cellphone ko lang eh, may greetings, kung gusto mong magpag-greet sa mga artista, pwede. Meron siyang isang business siya eh. For example, pipili ka doon, like, magkano ba?
May 4,000, 5,000, ba ako gusto kong pabati sa paborito kong artista. O kaya yung nanay ko, paborito niya yung isang artista. So, kung nandun siya, kasama dun yung artista, syempre kinausap nila yon. O, babatiin niya yung nanay ko, send ko sa nanay ko yung video, di ba? Personalize, pangalan niya. O, tapos magbabayad na lang ako dun sa company. So, something, di ba unique? Di ba? Something unique. Okay? So, meron pa ako naringgan, like, kung gusto mo talaga mag-build na magandang brand, for rent, lahat na, kotse, bahay, na maganda ang ambience and all that, merong negosyong ganun pala, no? So, maraming unique ideas. Okay? So, you launch. Mag-isip ka dyan sa barangay nyo na sobrang kakaiba. Pag-isipan mo, ilang araw, ilang linggo mo, umupo ka talaga. Pero I'm telling you, pag sa'yo nang galing yan, pag naisip mo yan, bago na-market mo ng mabuti, eh, malayo mararating mo. Okay? Launching unique idea. For example, ulitin ko ang example ko, Rockstar TV. Live lang yun eh. Pero inisip ko talaga, paano ba ito magiging unique? Kasi dami nagla-live eh ngayon, di ba? Live na lahat. Marami. Pero inisip ko, ayoko ng live lang eh. So, I want something unique. So, nagkaroon ng Rockstar TV. So, doon alam ko marami, siyempre, magkakaroon din ng ganitong idea. So, okay lang. At least nauna ako, di ba? Na may Rockstar TV from live to Rockstar TV. So, something unique. Inisip ko lang siya. Di ba? Again, kung wala kang pera, you look for investors. Yun na naman eh. Hanggat pera ang problema mo, alam mo sa lahat ng mga negosyante, hanggat pera ang problema mo, hindi ang problema. So, kasi may mga investors. Okay? Or kung problema mo naman, technical, so you hire people. Ang dami kong hinire na tao ngayon. Kagabi nag-launch kami. Sobrang ang dami. Ang daming, nakikita nyo kami sa screen, 3, pero ang daming taong gumawa doon, di ba? At syempre, I need budget for that. Okay? But anyway, so, yun yung 4 na common business ideas pero hindi mo sinusubukan na pwede mo na subukan ngayon, okay? So, kung may negosyo ka, Dok, hindi ko alam kung paano gagawin ko, message ka lang, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula dating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.